Hi, welcome back ulit dito sa aking channel. Mag-share lang ako ng konti. It's all about converting PDF to drawing or DWG. Bihira kasi ako makapag-gamit ng AutoCAD ngayon. At ngayon ko rin lang nalaman ito na napakadali palang mag-convert ng PDF papunta ng drawing or DWG. So, ito yung ito ay PDF. Yan, floor plan, PDF. So, hindi na select siya, PDF siya. Ngayon, i-convert natin siya ng lines or drawing sa AutoCAD. Ang una nyo gagawin ay dito sa File, New. Then, kahit alin. Then, save as lang natin. File, save as. So, tutorial. Number 24. So, pangalanan lang natin ang drawing. Oops. PDF to drawing. Alisin natin yung grid. F7. So, ganito lang pala kadali yan. Punta lang kayo sa insert. Dito, makikita, insert. Meron ditong PDF import. So, import lang yung PDF. So, ito yung PDF natin. Then, use PDF players, create a pwede, kung ano yung naka-default yan, pwede na yan. Just okay. Then, pag na-insert na, yan pala ay diretso na ng lines. See, lines na kagad. Wala ka na palang gagawin doon. I-insert mo lang, then lines na. So, ang gagawin nyo lang dito, palitan nyo lang ng layer. Kasi yung layer dyan, ito, kasi yung naka-default doon, use PDF layer. So, ayan, re-rename nyo lang yung layer. Ganun lang pala kadali yan. Ayan, layer niya. Ayan, halimbawa wall, di lang nyo. Rename lang. Ayan, so oops. Wall. Nagkakadoble pala. Pero ganun lang, rename nyo lang yung mga layers. Then, dahil ito ay 1:1, kailangan nyo i-scale ang ang drawing. Let's say this is 3 meters. Oops, 3,000. Tama pala siya. Wala na pala talagang babaguhin. Kanina ko lang kasi nalaman to na ganun lang pala kadali ang pag-convert ng PDF to drawing. So, ito ay AutoCAD version 2022. Pero chinek ko na yun sa office namin sa version 2019. Available na rin itong tools na to. PDF import. Okay, hanggang yan na lang at till next video. Thank you sana nakatulong sa inyo.